Hello! Kumusta? Mga kasinag, tingnan natin si Pagaspas. Kanina nga, inalpasan ko siya. Basa-basa. O, ayan. Ayan si Pagaspas. O, tuyo na. Kanina, basa-basa yan mga kasinag. Hello! Kumusta? Ha? Perlipit ang isa mong paa. Ano? Hello? Hello? Yung pagkain niya mga kasinag na ilagay ko niya sa loob, yung hita ng manok, kinain na niya. Buto na lang buhay natira, nakita ko. Hindi ko pa maalpasan ito mga kasinag ngayon. Ito si Pagaspas mga kasinag, kung sakali man nakunin sa akin ng DNR, willing naman akong ibigay. Kung puntahan nila dito sa akin mga kasinag, at kunin nila sa akin, ibibigay ko naman mga kasinag. Kasi wala man tayong kakayahan mga kasinag mapag-alaga ng ganito. Ang sa akin lang mga kasinag, sa pag-aalaga nito, hanggat nandito sa akin, babahug-bahugin ko siya, papakainin ko siya. Ganun lang ang mangyayari nito sa akin mga kasinag. Pero kung kukunin po ito ng DNR sa akin, wala akong maagaw mga kasinag, ibibigay natin to. Na-update ko na kayo ngayon mga kasinag naipakita ko sa inyo si Pagaspas. Hindi pa po natin maalpasan ito ngayon, gawa ng siging ulan mga kasinag. Nakakaawa naman ito kung hahayaan ko lang dyan na pagparaulanan dyan sa labas. Mabuti kung bibigyan ako ng permit ng DNR mga kasinag na makapag-alaga ng ganito. Alagaan ko lang ito si Pagaspas kasi may diferensya yung isa niyang paa. Kung bibigyan ako pagkataon ng DNR na magka meron ng permit para alagaan to, alagaan ko talaga itong mga kasinag. Ibig ko sabihin mga kasinag, yung alagaan na matuto lang siyang kumain ng sarili niya, yung maghunting ng sarili niya. Yun lang ang ibig ko sabihin. At pag dating ng oras, hayaan na natin siya, alpasan natin. Hindi ko man habang panahon na ikukulong yan mga kasinag si Pagaspas yan. At nakakaawa naman, kahit man kanino mapalagay mga kasinag, magsa-tao, magsa-hayop, basta nakakulong ang usapan, nakakaawa, di ba? Kaya nakakaawa talaga si Pagaspas kung hayaan ko lang dito sa kulungan. Kanina nga inalpasan ko na yan. Nagparaulan, naawa ako mga kasinag, hinuli ko uli at ibinalik ko yan. Kaya nandyan uli si Pagaspas mga kasinag. Pag uminit na talaga ang panahon mga kasinag, yan si Pagaspas, alpasan natin. Kasi yung mga kalapati ko, binubutas na yung mabubong namin. Nabubutas na yung mapawid na yung bubong. Tapos kung sa nag-iiripot, nagpupurugad. Kaya gusto ko na maikulong yung kalapati ko dyan. Hindi naman talaga totally para kay Pagaspas yung kulungan na yan, para dun sa kalapati kong alaga mga kasinag. Nagkataon lang po na yan si Pagaspas ibinigay sa atin, kaya nakapunta dito sa atin yan. Yan po ang tunay na kwento. Alam nyo naman yan mga kasinag. Kaya ngayon mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa aming YouTube channel. Hanggang dito lang muna mga kasinag, gawa po ng pupunta kami sa bayan ng Siroma at may importante kami kukunin. Mga sinag, maraming salamat po. Bye bye.